Hi guys, good morning. Share ko sa inyo itong ating makikitang mga paintings dito sa LRB Hall para po sa kanila pong art exhibit. So, i-feature natin ang mga iba't ibang mga paintings ng mga Bikolano artists at mga pintor na mga Bikolano. Join me guys! Hi guys! Nandito tayo sa LRV Gallery of Art and Culture sa 777 sa Balatas Road, Naga City. Ipa-feature natin itong kanila pong art exhibit ng iba't ibang mga artists. Hope that mabuhay yung ating mga pagkakahilig sa mag-drawing, yung mga marunong mag-drawing at mag-appreciate po ng arts and culture. Ito ay acrylic on canvas ni Manuel Dondon Benedilla. May pantawag ka? Anong number mo? May pantawag ka? Anong number mo? Number mo? 0933. Ano to? Para ano lang? Ano to? Ano tayo? Ha? Ang title niyan ay Oil on Canvas Painting ng Birds of Paradise ni Wilson Villarmino. 65,000 ang presyo po niyan. Yun. Ang title po ay Birds of Paradise. Ang title nito, gawa ni Renato Gavino, PhD, 18,000 something. Ang title ay Wave of Love. Wave of Love. Gawa ito ni Nebrida. Mukha ito ng ating Congressman El Rey. Ito ay gawa ni Avelino Conde. Okay. So, hindi ko alam po anong tawag sa art na ito. Medyo matagal na po yan ginawa. Ito ay drawing ni Rafael Orsilada Morales. LRV 8,900. Okay, so ito po ay painting ni, sino ang may painting nito? Napakagandang pagkagawa nito. Abrenica. Okay, tama ba? And then this one is Pancho Piano. This is 900,000 worth of painting. Kaugma Festival 2001 ang title po niyan. Kaugma Festival 2001. The Last Supper. Ito po ay made of acacia. Wow! Made of acacia tree. Sculpture of Manuel Benedilla. 30,000. The Lord's Supper. Papasok po tayo dito. Ay, by the way, meron pa dito. Ito po ay sold na ata ito. Gawa ni Alcomendras, 98. Panahon ni President Cory. At ayun sa likod niya si LRV. Napaka ganda ng pagka-paint ni Alcomendras. This ang iba't ibang mukha ng coconut shell. The amazing
coconut shell. Uniquely made ang bawat isa. Ang design, ang pagka-design ng bawat isa ay peculiar, kakaiba. Ang hugis ng bawat bao ng coconut shell. Ang title po niyan ay Coconut Shells by Wilson Villarmino, 275,000. At yon ay mga painting ni Don Don Medidilla. Yan. The title of this is Mother and Child. Ito ay si Kobe Bryant. Morales Rafael ata nagpaint itong si Kobe Bryant. Mamba and Mambalita. Okay, punta tayo dito. This is the famous woman na mayroong tattoo sa Mountain Province. Gawa po yan ni Marty Francisco. So, wow, sold out. That is 10,000 pesos. This is also sold out by Marty Francisco. And wow, that is planting rice is never fun. But it's fun to plant a rice. Ayan, ito po ang mga iba-iba pang painting. May nagtitinikling sa nayon Francisco, and this one is sold out already kay Don Don. And this one, acrylic on canvas by Marty. And this one kay Don Don. Ito ay abstract ng Orban. Pareho sold out. Wow. Sold 150,000, 150,000. Wilson Villarmino. Wow, pinaghirapan ko ang paggawa niyan. And ayun pa yun, may mga flowers dun sa taas. Ayun, ayun. This is COVID vaccine ata ang title ng isang yan. And then the lion of the tribe of Judah. And then bago tayo pumunta sa ibang mga paintings, mga kaibigan, samahan nyo ako. Ito pong isang uri po ng, I like this actually. Wow, very peaceful being in this place. Parang miniature garden, miniature waterfalls. Oh, kung may panahon, gagawa rin po ako ng isa niyan. Gagawa po ako ng ganyan. I like a place like that. I like the serenity. Ang tawag pala dyan ay rocks, plants and wood, plastic, metal wires, old electrical wires. Wait muna. Title, Little World ang title. Little World. Iba-iba pa na ang artist. Mayroon kay Patak. Meron din kay, Carlo Dionisio Patak. Okay. And this one, Inarihan daw ito. Inarihan River. Okay. And this one, sa gilid. I like it. The serenity of this place. My God. Wow, I like it. I like it. Parang nabubuhay ang childhood in me. Yun, rocks and different formation, the land of the howling winds, Paludarium. Rocks, plants, and wood ni Dionisio Patak. Wow, that's good. 9,000.
Ito ay 7,000. Wow. Beautiful. Okay. Let's go here. Ito ay painting ni Luntayaw. Ananias Luntayaw. The serenity of the place is being portrayed here. 3,500. And this one is Juanito Piñera. Israel. What's that? Boris. Okay. That one. And that one naman po ay kay Padilla. And this one. Ang title nito kay Nits Piñera. 25,000 para may fiesta. Yun, ang ganda na naman. Ganda. Ganda. Kay Guillermo Frente. Ayun, medyo bibilisan ko. Medyo nakakangalay din. Mag-feature ng napakaraming painting. Ganda. Okay, flowers. And then, ayun. Ayun yung painting na kay Almendras. Tingnan niyo po yan. Ayun. The uniqueness, the culture, and yung kakaibang urong pagka-drawing niya na parang ano yun alligator na hinatay ng parang sila lapu-lapo. Parang yan pala parang sila bayatan na tinatalo ng warrior. We are the warriors that will defeat the Labayatan. 45,000. Roderick Imperio. Ano ba yun? Ito ata ang 45,000. And this one is 2,000. I like that po. Gusto ko po yan. Yan. Yan, sold na ito. Sold po ito. Ang tawag yan ay mixed media unvaccinated. Wow! Ano? Ayun, matalinaga. Made of shells. Tignan mo naman po talaga ang art, no? Ayun. Ito ay yung parang ano po siya. Anong tawag dyan? Si Malakas at si Maganda. Mula po sa Hinating Pili. Yun. By Pancho Piano. I heard na that is worth millions po. Parang 2 million something ata po ang painting na yan. Napakalaki. Sold po yan. Sold out. And by the way, ang contest, ito is until October 8 na lang po. Oh, sold din siya. Oh. Sold. Okay. Manok ni Don manok. Carving, wood carving. Hello sa Antoinette. Bronze metal. Yun. Wow. The lion of the tribe of Judah. Here's the lion of the tribe of Judah. Jesus took our sinful sin. Wow, it's beautiful. Parang isang kingdom. Pupuntahan ba natin yan? Tingnan natin.
ito naman ay ganda ng kanyang lagay kay Encinas. Ito bronze ni Hinosa. Motor engine. Gawa from motor engine. Negotiable. Okay. Malapit na tayo matapos mga kaibigan. Okay, ito ay dahon. Dahon na drawingan niya. Made by Israel Boris. Okay, ayun. Gusto ko yun. Ang ganda-ganda naman yan, oh. Parang, kano ba yan? Imperio. That is 45,000 a year. 45,000. Libod. From Libmanan. Ito ay gawa ni Aloysius GNB Solada. Second year college student at De La Salle University, animation. Ito ang kanyang gawa. Digital art. Digital art. 5K. Okay, malapit na tayo. Tapos, ito, parasira. Drawing ng parasira. Drawing ng paraani. Kay Dario Encenas. Galing. Parasira. No, ito ni Perez. Baka kay Rick Pep. Kay ano ito? Wait lang. Okay, kay Romel. Gawa ni Romel, kumparing Romel Perez. 50,000. Fisherman. So, wow. Beautiful. Ito para tinda. Okay, Romel din ito. Ang title is Balloon Festoon. Nagtitinda ng balon si nanay. Okay. Very colorful. Si tatay. Roderick Imperio. Oil and canvas. By Hermes Alejandre. Painting ng nanay, peacefully natutulog. Meron tayong isang artist dito. Di ba gawa ba yun? Yun. Ito po yung drawing niyan, si Marty. Parang Lion of the Tribe of Judah. Marty, ano ang feeling ng isang artist na nabibigyan kayo ng pagkakataon na ma-promote at ina-appreciate ng mga tao ang gawa nyo? Siyempre po, nakakatuwa kasi dito sa Bicol, especially sa Bicol, hindi masyadong nag-grow yung ng mga artist. So, ngayon po, nabibigyan ulit ng chance through the Brilliant Foundation, Give of the Lake, especially. May opportunity yung mga artist na may showcase yung mga art. Okay. So, na-encourage kayong mga artist, no? At, Saka ano po yan eh. nagsimula ka bang mag-painting? Ilang taon ka? Matanda. Mga aki ka Bata pa. pa po. Hanggang I-painting na na-develop. poster making sa high school, elementary. Poster making muna sa mga schools. Congratulations, Marty. Ang gaganda ng gawa nyo. And then nakita ko yun, ikaw ang may gawa nun, ano? Kasi
Hindi pa yung natatagalan kasi di ba ginagawa mo pa lang yan? Oh, ano pa lang yan? Go, 1 week pa lang. Ito yan, from Proverbs 28:1. Proverbs 38:1. Anong nakalagay doon? Nakalimutan ko. Basta't nasa Proverbs 28:1. Yun po ang pinagkunan niya ng inspiration ng kanya pong painting, which is bagay namang ilagay dyan sa harapan ng hall na ito. Meron po. The wicked flee, no one pursues, but the righteous are as bold as a lion. Ah, yes. The righteous are As bold as a lion. as a lion. Ibig sabihin, pag wala kang ginawang masama, hindi ka natatakot. You are bold as a lion. So, we should always be sa tama para we can be bold as a lion. Hindi tayo natatakot. So, friends, thank you so much for being with me sa vlog na ito. Sa LRB Hall, dito po sa Malatas, ang kanila pong presentation ay hanggang, ang ano dito, display is hanggang October 8.